Magandang araw sa lahat ng tagapakinig ng channel na ito at lalong-lalo na sa iyo, Kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ernesto. Nakatira dito sa lalawigan ng Catanduanes. Isa ako sa mga masugid ninyong tagapakinig at walang araw na hindi ko pinapakinggan ang mga kwentong ibinabahagi sa inyong channel. Dahil sa palagi kong pakikinig, ay naengganyo akong ibahagi rin sa inyo ang aking karanasan tungkol sa mga tinatawag ng karamihang aswang. Dekada 80 nang maranasan ko ito sa isang liblib na parte ng Cotabato. At ng mga panahong ito ay nasa edad 21 pa lamang ako at nagtatrabaho sa isang palayan kasama ang aking amang si Celso. Isang araw, habang abala kami ng aking ama sa pagtatrabaho, ay lumapit sa akin na roroonan namin ang matandang kasamaan naming si Mang Sersing. Pagkalapit nito sa amin, ay nagtanong ito kung may kakilala raw ba kaming albularyo sa dating baryong aming tinitirahan. Kung hindi niyo po na itatanong, Kalakbay, bagong salta lang kami sa Purok, kung saan malapit sa pinagtatrabahuhan namin mag-ama. Tatlo kaming naninirahan sa bahay na yon. Ako, si Itay at ang bunso kong kapatid na si Almira. Simula nang yumao ang aking ina, ay palaging tahimik na ang aking ama't para bang magpasanggang ngayon, ay dinaramdam niya pa rin ang pagkamatay ng aking ina. Samantalang mahigit 1 taon naman na ang nakalipas. Siya nga po pala, Mang Sersing, bakit niyo po na itanong kung may kakilala ba kaming albularyo? May kailangan ho ba kayo? Tanong ko sa matanda. Malungkot namang sinabi ng matandang may sakit ang kanyang anak, kaya't kinakailangan niya ng albularyong gagamot dito. Ilang beses na kasing pinatignan niya sa pagamutan ng kanyang anak, subalit wala pa rin nangyayari. Halos maubos na ang lahat ng naipon niyang pera at naibenta niya na rin ang mga alagang hayop ay wala pa rin. Hindi pa rin gumagaling ang kanyang anak. Sa halip ay para bang dahang-dahang lumalala lamang ang sakit nito. Nagkatinginan naman kami ng aking ama at nababanag ko sa kanyang mga mata na ayaw niyang ipaalam sa matanda na isa siyang albularyo. Hayaan niyo po't magsasabi kaagad ako sa inyo kapag may nakita akong albularyo, Mang Sersing. Wika ng aking ama sa matanda at muling ibinilik nito ang pansin sa ginagawa. Maraming salamat sa iyo, Celso. Aasahan ko ang sinabi mo. Malungkot na tugon ng matanda. Napakunot noon naman ako at nagtataka kung bakit hindi sinabi ng aking ama sa matanda na isa siyang albularyo. Noong umalis na nga si Mang Sersing, Kalakbay, ay tinanong ko ang aking ama kung bakit hindi niya sinabi sa matanda na isa siyang albularyo at may kaalaman ako pagdating sa panggagamot. Narinig ko namang sinabi niya magtrabaho na lamang ako at huwag ng maraming satsat. Naku naman po, Itay, kung iniisip niyo pa ho ang nangyari kay inay, ay hindi niyo naman po kasalanan iyon. Saka wala namang may gusto sa ating may mangyaring masama kay inay. Talagang nagkataon lang po siguro na araw na po ni inay iyon. Kaya't kahit anong gawin natin, ay wala na po tayong magagawa kundi tanggapin ang katotohanan. Hindi ko mapigilang wika sa aking ama. Tapos ay tinitigan lang ako ng masama ng aking ama at hindi na siya nagsalita pa. Kaya bumalik na lamang ako sa pagtatrabaho at nung sumapit na ang hapon, ay natanong ko si Mang Sersing sa di kalayuan habang nakatanaw sa malayo. Nababanaag ko sa mukha ng matanda ang matinding kalungkutan. Marahil ay nag-aalala ito sa kalagayan ng kanyang anak. Sandali ako nagpaalam sa aking ama at patakbong nilapitan si Mang Sersing. Hindi ko kasi mabatid kung bakit naaawa ko sa matanda na para bang may kung sino ang tumutulak sa akin na kulitin ang aking amang tulungan nito. Mang Sersing, pauwi na ho ba kayo? Tanong ko sa matanda. Tumingin naman sa akin ang matanda at marahang tumango. Tinanong ko siya kung malapit lang ba sa amin ang tinitirahan niya. Oo, iyo. Malapit lang sa Purok na tinitirahan niyo ang baryo namin. Mapaklangiting tugon ng matanda. Sinabi ko sa matandang sasamahan ko siya sa bahay nila dahil nais ko ring makita ang anak niyang may sakit at baka sakaling may maitulong ako. Tumango naman ang matanda at sinabing sumunod na lamang ako sa kanya at ihahatid niya na lamang ako sa bahay namin pag uwi ko.
Naku, huwag na ho. Gusto ko lang makita ang anak ninyong may sakit. Baka kasi may maitulong ako. Nakangiting wika ako kay Mang Sersing. Sinabi ko sa matandang magpapaalam na muna ako sa aking ama sandali at susunod na ako sa kanya. Kaagad na nga akong bumalik sa pwesto ng aking ama at nagpaalam na ritong sasaglit ako sa bahay ni Mang Sersing. Mas magandang huwag ka nang mangialam sa problema ng iba, Ernesto. Hayaan mong sila mismo ang lumutas sa mga problemang kinaharap nila. Wika ng aking ama. Pero itay, kung ayaw ninyong tulungan si Mang Sersing, ako na lang po ang tutulong. Marami na rin akong kaalaman sa panggagamot. Kaya kahit papano'y gusto kong makatulong sa iba. Kung kayo ho ay tuluyan nyo ng tinalikuran ng pagiging albularyo, hahayaan ko po kayo, itay. At hindi na po kita pipiliting manggamot pang muli. Dahil alam ko naman ang dahilan kung bakit. Pero itay, hayaan niyo po sana ako sa gusto kong gawin. Mahabang wika ko sa aking ama. Sandali akong tinignan ng aking ama at sinabihan na bahala na umano ko sa kung ano ang gusto kong gawin. Malaki na ako at alam ko na ang mga bagay-bagay at kung ano ang magiging kapalit sa gagawin kong panggagamot. Bata pa lang kasi ako noon, kalakbay, ay tinuturuan na ako ng aking ama manggamot. Lahat ng kaalaman niya sa pagiging albularyo, kung hindi nga lang namatay ang aking ina, dahil sa pangyayaring hindi ito nailigtas ng aking ama sa kamay ng mga aswang. Marahil ay magpasanggang ngayon ay nanggagamot pa ito. Kaya nga lang, simula nang namatay ang aking ina sa kamay ng mga aswang na nagnanais gumanti sa kanya, ay tuluyan na siyang nawalan ng ganang manggamot. Hanggang sa tinalikuran niya iyon at lumipat kami sa ibang lugar. Bago naman ako umalis, ay sinabihan ako ng aking ama na huwag na magpaabot ng gabi at umuwi na rin kaagad ako sa bahay. Sige po, itay. Uuwi rin kaagad ako. Titignan ko lang po ang anak ni Mang Sersing at aalis na rin kaagad ako. Nakangiting tugon ko dito. Akmang aalis na sana ako nang marinig kong magsalita ang aking ama at nagwika ng, kung aabutin ka na ng takip silim sa bahay ni Mang Sersing, bukas ka na lang umuwi at delikado na sa daan. Mahirap na't baka mapaano ka pa. Sige po, itay. Sasabay na lang po ko kay Mang Sersing bukas. Tugon ko dito. Sandali, anak. Isiksik mo itong punyal sa tagiliran mo. Proteksyon lang ito kung sakali man na may hindi magandang mangyari. Bagong salta ka lang sa baryong pupuntahan mo. Mahirap na't baka may makatunog sa iyong isa kang manggagamot. Wika sa akin ng aking ama, sabay abot sa hawak niyang punyal na sinlaki lang ng isang dangkal. Matapos naming mag-usap ng aking ama, ay kagad ko nang nilapitan si Mang Sersing at agaran na kaming umalis. Habang naglalakbay kami pa uwi sa bahay ng matanda, ay panay ang pagkukwento nito sa akin tungkol sa nangyari sa kanyang anak. Ayon nga rito, simula nang dumalo sa isang piyestahan ng anak niyang si Sally, ay hindi na ito lumalabas ng silid. Palagi na lamang nagmumukbok sa loob ng silid nito at ni masikatan ng araw ay ayaw na nito. Pagdating naman sa araw ay nilalagnat at nanghihina ang katawan ng anak niya. Subalit ang ipinagtataka umano ng matanda, kapag sumasapit naman ang 6:00 ng hapon, ay ang lakas-lakas ng anak niya at parang wala namang dinaramdam na sakit. Samantalang kapag umaga naman, ay halos hindi na makatayot putlang-putla na ito at may pagkakataong pang nanginginig na ang anak niya sa sobrang taas ng lagnat. Kailan niyo pa ho napapansin ang ganoong pangyayari sa anak ninyo, Mang Sersing? Magta3 linggo na iyo. Lahat na yata ng pagamutan sa bayan ay dinala ko na ang anak ko roon. Pero wala pa rin nangyayari. Nilapitan ko na rin ang mga manggagamot sa mga karatig lugar at nagbaka sakaling maipagamot ko ang anak ko. Kaya lang ay tinatanggihan nila ako dahil ayaw raw nilang masangkot sa tao na may pakana ng pagkakasakit ng aking anak. Mahabang pahayag nito sa malungkot na boses. Tinanong ko naman ang aking sarili kung bakit tinatanggihan ito ng mga manggagamot. Ganoon ba talaga kalakas ang taong may pakana ng pagkakasakit ng anak niya? Kaya ba labis-labis na lamang ang takot na nararamdaman ng mga manggagamot? Sa paglipas ng ilang minutong lakaran,
ay napansin kong liblib na ang baryong pinapasukan namin. Halos napapalibutan pa iyon ng mga naglalakihang puno ng balete at may mga talahiban. May mga kabahayan rin naman sa gilid ng daanan pero magkakalayo iyon. Habang naglalakad nga kami ni Mang Sersing ay nakaramdam ako ng kakaiba. Malakas ang pintig ng puso ko at kinakabahan ako't pakiwari ko ay may nakatingin sa amin ni Mang Sersing. Agad na ikinubli ko ang aking kakayahan sa panggagamot. Nang sa gayon ay hindi malaman at mabasa ng kung sino man ang nagmamasid sa amin kung anong klaseng tao ako. Makalipas pa ang ilang sandali ay nakarating na kami sa bahay ng matanda. Sa bungad pa lang ay namataan ko na may marka ng aswang ang bahay ni Mang Sersing. Tanda na hindi iyon pwede pang puntahan ng ibang mga aswang dahil sa may nauna na nagmarka. May mga aswang rin pala dito sa baryo ninyo, Mang Sersing, ano? Wika ko sa matanda. Napatingin naman sa akin ng matanda at nagtanong kung papaano ko na lamang may aswang sa baryo nila. Sinabi ko namang ritong nakita ko ang markang nilagay ng aswang sa may bubungan nila. Bagay na nababatid kong gabi-gabi silang dinadalaw palagi ng aswang. Nagwika naman ang matandang gabi-gabi nga silang nakakarinig ng huni ng wakwak na nagpapabalik-balik lamang sa kanilang bubungan. Pagkapasok namin sa pintuan ng bahay, ay may nakasalubong akong dalagang papalabas. Maganda ito, mahaba ang buhok na umaabot hanggang baywang at balingkinita ng katawan. Uuwi ka na ba sa inyo, Roda? Nakangiting wika ni Mang Sersing. Opo, Mang Sersing, uuwi na ho ako at baka hinahanap na ako ng aking ina. Dinalaw ko lang ho ang kaibigan ko. Nakangiting wika ng dalaga. Ganoon ba? Siya, sige, mag-iingat ka sa pag-uwi mo. Wika ng matanda. Noong tinignan ko naman sa mga mata ang dalaga, ay hindi ito makatingin sa akin ng diretsyo. Sa halip ay sa iba ito nakatingin at nagmadali nang lumabas na para bang natataranta. Kung kaya't di sinasadyang nasagi niya ang braso ko. Agaran naman humingi ng pasensya ang dalaga at walang lingon-lingon naglakad na palayo. Hindi ko na lamang pinansin pa ang dalaga dahil natuon na ang pansin ko sa babaeng nag-iingay sa loob ng bahay. Nagsisisigaw iyon na para bang nagwawala at nagnanais lumabas. Kaagad naman nagpatiunang maglakad si Mang Sersing patungo sa isang silid. Nagmamadali na rin akong sumunod rito. At nung mapagbuksan na nga siya ng pintuan, ay bumungad sa amin ang anak na dalaga ni Mang Sersing na pinipigilan ng mga anak niyang lalaki at itinali sa higaan. Nagsisisigaw itong pakawalan umano dahil gusto nitong lumabas ng bahay. Nakita ko namang nanlilisik ang mga mata ng dalaga at walang humpay ang pagtulo ng laway. Itay, mabuti naman at dumating na ho kayo. Nag-uumpisa na namang magwala si Ate Sally. Gusto na namang pong lumabas ng bahay. Magtatakip silim na kasi. Wika pa ng anak ni Mang Sersing. Sige na anak, kami na ang bahala sa kapatid mo rito. Tulungan niyo na lang ang inyong inang magluto sa kusina at may panauhin tayo. Wika ni Mang Sersing. Nang makalabas na ng silid ang mga anak ng matanda, ay nilapitan ko ang dalagang si Sally. Tinitigan ko ito sa mga mata dahil malakas ang kutob ko na yanggaw ito sa pinuntahang kasiyahan. Noong matitigan ko na nga ito sa mata, kumpirmado. Nayanggaw nga ang dalaga sa kadahilan ng baliktad ang figura ko sa mga mata ng dalaga. Sinabi ko kay Mang Sersing na nayanggaw ang anak niya at kaya nagkukumahog itong makalabas ng bahay kapag magtatakip silim na. Yun ay dahil sa nagdanais makatikim ng hilaw na karne at preskong dugo ang nilalang na naroroon sa loob ng sikmura ng dalaga. Mang Sersing, nakakain na ba ng hilaw na karne itong anak nyo? Tanong ko sa matanda. Umiling naman ito at nagwikang. Simula ng kakaiba na nga ang ikinikilos ng anak nila at sa tuwing magtatakip silim ay nais nitong lumabas ng bahay. Kaya todo pagbabantay na ang kanilang ginagawa. Kapag mag-isa lang ang dalaga sa silid, ay ikinakandado nila ang pintuan at ang bintana. Ernesto, tulungan mo akong magamot ang anak ko. Nag-iisang anak na babae ko lang si Sally. Kaya hindi ko kakayanin kung may masamang mangyayari sa kanya. Kung alam ko lang na ganito ang mangyayari sa kanya, di sana'y hindi ko na siya pinayagang sumama sa mga kaibigan niya noon. Sambit pa ng matanda.
Nangyari na ho ang nangyari. Huwag niyo nang sisihin pa ang inyong sarili, Mang Sersing. Dahil wala naman pong may gustong mangyari ito sa anak ninyo. Hayaan po ninyo at sisikapin kong tulungan kayong magamot ang anak ninyo. Wika ko sa matanda. Nagulat naman ang matanda sa tinuran ko dahil hindi niya akalaing marunong akong manggamot. Habang inuumpisan ko na nga ang panggagamot, ay hindi makapaniwala si Mang Sersing na sa murang edad ko ay marunong na akong manggamot. Walang-wala raw kasi sa itsura ko ang pagiging isang manggagamot. Sinabi ko naman sa kanyang hindi naman base ng itsura sa pagiging isang manggagamot. Basta't ang mahalaga ay pinagkaloob sa iyo at bukal sa loob mong manggamot sa mga taong nangangailangan ay ayos na iyon. Todo pasasalamat naman ang matanda sa akin dahil hindi raw ako nag-alinlangan tulungan siya kahit na bagong kakilala ko pa lamang sila. Huwag po muna kayong magpasalamat, Mang Sersing, dahil hindi ko pa tuluyang nagagamot ang anak ninyo. Saka na po kayo magpasalamat kapag nagamot ko na si Sally. Nakangiting tugon ko dito. Sa paglipas ng mga oras ay nahirapan akong gamutin at ilabas ang nilalang na nasa sikmura ng dalaga. Tagaktak na ang pawis ko sa noo, subalit hindi pa rin magawang maisuka ng dalaga ang nilalang na nasa loob ng kanyang sikmura na para bang may pumipigil dito. Takti na yan. Mukhang hindi basta-basta ang aswang na nangyanggaw dito sa anak mo, Mang Sersing. Nahihirapan akong gamutin siya. Sambit ko pa sa matanda. Ganoon ba? Anong maaari nating gawin, iho? Sabihin mo lang sa akin at baka may maitulong ako. Wika naman ang matanda. Sinabi ko naman sa kanya maghintay lamang siya sa iuutos ko. Sa ngayon ay sisikapin ko munang mailabas ng dalaga ang nilalang na itinanim ng aswang. Maya-maya pa habang ginagamot ko ang dalaga, ay may panaka-naka akong nararamdaman na may umaali-aligid na nilalang sa labas ng bahay. Napamura naman ako sa aking isipan at nagwikang marahil ay nalaman na nung lintik na aswang nagagamutin na ang taong nais nitong yanggawin. Kaya naman umaali-aligid na ito sa bahay ni Mang Sersing. Naisip kong hindi magagamot ang dalaga hanggat hindi ko napapaalis ang aswang. Dahil kahit anong gawin kong panggagamot ay pinipilit nitong pigilan. Kaya naman isa lang ang naisip kong paraan, kalakbay. Yun ay ang itigil ng panandalian ng panggagamot ko at harapin ang aswang sa labas ng bahay. Mabuti na lamang at may liwanag ng buwan ng gabing iyon, kaya't hindi ako mahihirapang makipagsagupan sa aswang. Sandali, iyo, saan ka pupunta? Tanong sa akin ni Mang Sersing nang makita ko nitong lumabas ng silid. May harapin lang ako sa labas ng bahay, Mang Sersing. Sandali lang po ito at babalik rin kaagad ako. Hindi ko kasi magagamot ang anak ninyo hanggat may nang iistorbong nilalang. Pahayag kong saad sa matanda. Napakunot noon naman ang matanda at tinanong ako kung ano ang ibig kong sabihin. Dahil wala naman raw siya nakikitang nilalang sa labas ng bahay. Sinabihan ko siyang hindi niya talaga mararamdaman ang nilalang na nasa labas ng kanilang bahay. Sa kadahilan ng gumagamit ng sabulag ang aswang para hindi maramdaman ng mga taong nasa loob ng pamamahay ang presensya nito. Matapos kong sabihin iyon, ay dali-dali na akong lumabas ng bahay at nag-usal ng pambakod. Pagkatapos ay iniihip ko iyon sa pintuan ng bahay. Nang sa ganoon ay hindi na makakapasok ang aswang sa loob ng pamamahay ni Mang Sersing. Matapos kong gawin iyon ay nag-usal naman ako ng pamarusa at pangalis ng sabulag at ibinato sa hangin. Ilang sandali lang ay may nakita na akong malaking pusan nagbabaga ang mga mata na agarang tumakbo sa likuran ng bahay. Nagmamadali rin akong tumakbo papunta sa likuran ng bahay at nagmadaling hinabol ang nilalang. Noong naroroon na ako sa likod ng bahay ay nakita kong huminto ang nilalang at umangil habang nakaharap sa akin. Na para bang hinahamon ako nito. Lintik kang aswang ka. Ikaw ang nangyanggaw sa anak ni Mang Sersing. Makikita mo ngayon. Hindi ko hahayaang makaalis ka pa ng buhay dito sa baryo. Bulyaw ko sa aswang. Umangil naman ang nilalang at walang humpay ang pagtulo ng mga laway. Kaya't nanggigilaw kong sinugod ito at mabilis na inilabas ang punyal pagkatapos ay akmang sasaksakin na sana. Subalit mabilis akong sinunggaban ng aswang at walang habas na kinalmot na mahahabang kuko. Kaagad naman akong umiwas nang sa ganon ay hindi ako matamaan ng aswang.
Ilang saglit lang ay nagpandumog na kami ng nilalang at nagpagulong-gulong sa lupa. Hanggang sa nahawakan na ng nilalang ang aking leeg at mariing sinakala. Nagpupumilit naman akong lumabang kahit na halos maputulan na ako ng litid sa leeg. Nang sa walang ano-ano bigla na lamang may sumipa sa aswang, kaya't mabilis nang tumilapon niyon. "Ayos ka lang ba, anak?" Boses ng aking ama ang narinig ko. Nung tignan ko naman ang taong sumipa sa aswang, ay hindi nga ako nagkamali. Ang aking ama nga ito. Galit na galit itong nakatayo sa paanan ko. Kaagad niya naman akong tinulungan tumayo at pagkatapos ay kinuha sa akin ng punyal at siya na umano ang tatapos sa aswang. Dahil hindi ko pa raw kayang makipagsagupaan dahil baguhan pa lamang ako at hindi niya pa na ituturo sa akin kung paanong makipaglaban sa mga aswang. Kaagad ko namang binigay sa kanya at nung makuha niya na iyon, ay mabilis na siyang tumakbo papalapit sa aswang at walang habas na pinagsasasaksak. Isang napakalakas na pag-angil na lamang ang binitiwan ng aswang hanggang sa unti-unti itong malagutan ng hininga. Agad namang lumapit sa amin si Mang Sersing bitbitang itak dahil tutulong rin daw siyang makipaglaban sa aswang. Pero noong nakalapit na siya ay nalagutan na ng hininga ang aswang. Agara namang nag-usan ng pantanggal ng sabulag si tatay at iniihip sa katawan ng aswang. Ilang sandali pa ang nagdaan ay nanlaki ang mga mata ng matanda habang nakatitig sa nilalang na dahan-dahang nagbabago ng anyo. Sa kadahilan ng noong tuluyan na naging tao ang nilalang na aswang, ay nakilala ng Mang Sersing iyon. At ayon pa rito, ay iyon raw ang tiyahin ng kaibigan ni Sally na naninirahan sa Karatignayon. Ito yung pinuntahan ng anak niya bago magkasakit. Inutusan naman ako ng aking amang maghukay ng lupa at ilibig na raw namin pataob ang aswang. Nang sa ganon ay hindi na magkaroon pa ng pagkakataon na mabuhay pa itong muli. Sumunod naman ako sa utos ng aking ama at inutusan na rin si Mang Sersing at ang mga anak nito na tulungan ako maghukay. Hindi naman nagtanong pa ang mga anak ni Mang Sersing kung para saan ang gagawin nila. Dahil sa bago pa man lumabas ng bahay ang mga ito, ay nilagyan na ng aking ama ng sabulag ang aswang. Kaya sa paningin ng mga anak ni Mang Sersing, ay isa lamang itong pusang namatay. Tanging si Mang Sersing lang ang nakakaalam sa kung ano ang tunay na katauhan ng aswang. Matapos mailibing ng aking ama ang bangkay, ay inusalan niya ng pambakod ang pinaglibingan para hindi malaman ng mga kalahi ng aswang. Pagkabalik namin sa loob ng bahay, ay tinanong ko ang aking ama kung bakit pumunta ito. Sinabi niya namang hindi siya mapalagay at nakakaramdam siya ng kaba na para bang may hindi magandang mangyayari sa akin. Kaya naman sa pamamagitan ng kanyang gabay ay tinuntun niya ang bahay ni Mang Sersing. At sakto nga lang dahil noong dumating siya ay naabutan niya na ako sa ganong sitwasyon. Sinabi niya rin siya na ang gagamot sa dalaga at manood na lang muna ako para sa susunod ay kayang-kaya ko na kahit wala siya. Napangiti naman ako at nagwikang, "Sinasabi ko na nga ba, hindi mo talaga ako matitiis, tay." Inumpisa nang ang gamutin ng aking ama ang anak ni Mang Sersing. Samantalang ako naman ay nanood lamang at paminsan-minsan ay tinutulungan siya sa ginagawang panggagamot. Makalipas ang mahigit isang oras, ay tuluyan na ngang nailabas ng dalaga ang nilalang na itinanim ng aswang. Matapos niyang maisukay iyon, ay agad ko nang dinakot gamit ang panyong itim na may nakasulat na Latin at inilagay ko sa kahong daladala ng aking ama. Nang matapos na naming gamutin ang anak ni Mang Sersing, ay nagpasalamat muli sa amin ng matanda. Nagpresenta ito na ihatid kami sa bahay. Subalit nagwika ang aking amang huwag na kaming ihatid. Maglalakad na lamang kami pauwi dahil nais niya rin makalanghap ng sariwang hangin. Habang naglalakad na nga kami sa daanan, ay napag-usapan namin mag-amang babalik na ito sa pagiging albularyo at nagwika siyang itutuloy niya na ang pagtuturo sa akin sa panggagamot. Naging maayos at matiwasay naman ang pag-uwi namin mag-ama at magmula nga nang mangyari iyon ay tuloy-tuloy na ng gamot ang aking ama. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.